Okay, open. Happy birthday. Okay, meron din tayong balon. Happy birthday. Tayo yung sarap. Ayan na. Meron din kayong cake. Okay, pa-head po. Ante. Pa-head si tatay. Kagantay yun ni tatay. Hindi mo nagpapailan. Ganda kayo, ante. Side na. Titingnan ni tatay, ah. Okay, ilayo ang ka. Ganyan. Ibaba tatay. At syempre, yung anak ko. Diyan lang muna. Okay. Bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Happy birthday, Tatay Adar! Palakpak naman dyan! Ayan, Tatay Adar, meron po tayong inihandang letter. Ito po. Maari po bang basahin ni? Busy. Ate. Okay, ate na yung cake. Ayan. So, happy birthday, Lolo, Tatay, Uncle, Brother, Ador. Many more birthday to come. Stay healthy and happy always. God bless, and we love you from all of us here in Hawaii. Aloha! Ayan pala, ganun lang. Ayan. So, andyan ka na, Apo. Ano yung mensahe sa inyong lolo? So, woo! Bukas po talaga yung birthday ni tatay, pero syempre, ate Garuden. Manong taon mo, tay? 74. 74. So, I want to wish ko kundi praying for your good health and ika nakapay niya po Diyos ti at adupay nga biyag and sapay lang ko makita nakapay nga graduate. Love you, tatay ko. Oh, next Apo! Tatay, ate lang happy birthday, tatay. Sana di ka madi ka bambangad. Oh no! Kapagkataptanon, madi ka nagpudot kasi ay madi ka papanti aldaw kasi ay tatapudot tatay. Kasi lang may pagkatatay ta salamat po. Okay, sino pa? Okay, tatay, andito po inyong anak. Maaari po ba nating hingan ng message? Sige. Ang masasabi ko lang sa aking ama na happy birthday. Sana bigyan pa siya ng Panginoon ng mahabang buhay.
at saka lakas sa araw-araw ang ipagkaloob niya sa kanya at more blessings sa kanya. And happy birthday. Mahal na mahal namin ang aming ama. Yan, tatay. Okay, tatay. Smile ka na! Tawaran. Okay, tatay. Total ta. Kuan, nag-message sa kita puyo. Anya, ti kayat yung nga ibaga. Nagigay ng itod dati sorpresa. Amo yun na sino? From Hawaii. Okay? O, dama Margie nagigay. Okay, message mo na tayo. Salamat kada kiti interview ng ayat kanya apo kada kabsat ko dita kada kiti nakak salamat sidakkel kada kayo. Diyan lang ti may baga apo kabsat ko kan kakanakak. Salamat. Ayan. So, thank you, tatay. Happy birthday. Happy 74th birthday. 74 ka na. Kaya pa'y kumutan. Sige man, kutan! Kutan! Kaya pa'y, sige man. 1, 2. Ayan! Ayan! Very good. Ayan. Okay, at syempre, ayan. Andito na naman po ako. Okay? So, magpapasalamat po ulit ako kay Mom Mars, ayan, from Hawaii, ayan. Thank you for the trust, ayan po. At syempre, ayan. Masaya po ba, tatay? Masaya. Madam. Okay, bago ang lahat, smile! Hindi ko Smile inasahan nito. Ay, smile tayo, smile! Siya, Mirtit! Okay, salamat po, Margie ulit, sa paulit-ulit na support po sa aming Edmondson Flower Shot at Party Days. Ayan, salamat! Mabuhay! Bye!